Pag-usapan natin ang uh, emergency preparedness at ang mga sinabi ni Kuting. Alright, one day ago, hindi natin. Mukhang mm, may gumugur-gur sa akin. Okay, may gumugur sa lolang hitag. <clears throat> But before uh, anything else, let's promote our saint. Saint. <laughs> Uh, let's promote our send wave up. Libre magpadala ng pera sa Pilipinas. Gamitin ang Maharlika code. Ayan, para magkaroon ng $20 free credit kung ikaw ay nasa Amerika, Europa, Canada, and UK. Okay, do. Ah, uh, napalanga. So nag, handa na ba kayo sa uh, nalalapit? Okay, yung upcoming na kaguluhan sa Pilipinas. Ito po hindi pa nanakot sa inyo. Pero tignan natin kasi nag-statement si Kuting at intindihin natin na pinaghahanda niya ang mga brusko ang um, sandatahan, okay? At may na mind conditioning nga kayo na magkakaroon ng pagbabadya na kaguluhan at nagpapakita na siya ng kanyang angas dahil siya ay dinidiktahan mm. ng mga tao, lalo na ng asawa niyang hitad, para makipagbuno ang mga militar sa China. Pero, pansinin ninyo, ang presidential communications, ang DND, ang AFP o ang mga ahensya ng gobyerno, ay hindi nila pinipreparar ang taong bayan na maghanda kung ano ba ang gagawin kapag may nagbabadyang kaguluhan sa isang bansa, lalo na sa Pilipinas. So, ang sabi ni Kuting, ang title nga natin is what? Is Countermeasure Package. Let's talk about Countermeasure Package na sinabi ni Kuting sa kaniyang uh, statement habang sila ay nagpa-party-party at although Good Friday din sa Pilipinas, nag enjoy sila ng pera ng bayan. Sabi ko nga kahit tulog sila ay nak nakakapagnakaw sila at nakakain sila na masarap whereas ang ating mga poging-poging mga kasundaluhan kapulisan ay nasa field malayo sa pamilya at isinasabak po kayo sa kaguluhan ito. Sabi ni Kuting, basahin natin para maghanda ang lahat. Sabi ni Kuting, okay, this blog, mga kababayan, para buksan lalo ang mga isipan ninyo na hindi na po biro ang kadiliman, ang sitwasyon na tinatahak ng bansang Pilipinas. Okay? Here's the statement of Kuting. Over the course of the past days, I have met with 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 and spoken to our country's national security and defense leadership. They have made their considered recommendations and through exhaustive consultations I have given them my directives. Okay? I have also been in constant communication with, with representatives of relevant allies, partners and friends in the international community. So meeting-meeting sila, okay? At pinag-uusapan itong nagbabadya na kaguluhan. They have offered to help us on what the Philippines requires to protect and secure our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction. Okay? Nakipag-usap daw siya sa mga karating sa iba't ibang mga bansa na uh, nag-offer para tulungan ang Pilipinas para protektahan ang ating sovereign rights and jurisdiction while ensuring peace and stability in the Indo-Pacific. Stop muna ako doon. Doon sa message niya, na kailangan nakipag-usap sa mga partners para protektahan ang ating sovereign rights. Pag sinabi mo kasing sovereign rights o soberenya sa Tagalog, ay hindi lang yan usapin ng doon sa pinagka, pinagka-disputan, pinag-aagawang water, okay? O part, okay? Doon sa West Philippine Sea. Ibig sabihin, Once na sinasabi ni Marcos Jr. na ang pinanghihimasukan na ang ating sovereign rights, kasama dyan ang pagpapatakbo ng bansa. Do you think China ang nanghihimasok sa Pilipinas sa ating soberenya? Rights natin, how to decide to go to war? O how to decide sa ating ekonomiya? Pinanghimasukan ba tayo ng China? Kinakausap ko kayo, hindi ko pinagtatanggol ang China. The reason why I am speaking up, kasi ayaw ko po kayong isabak sa gyera. isang dilata. Wala kayo sa bag nyo. I am very emotional. Kasi delikado na yung sitwasyon na ngayon, mga palangga. Pinanghimasukan ba kayo ng China? Na Si, Chi si Xi Jinping ba, ang China ba, ang nagsabi na kay Kuting, nag-utos kay Kuting na ulit makipagsabuatan kayo sa smuggler? Si China ba ang nagsabi na palabasin si sa Palabasin ang mga delikadong mga sindikato na kahit dapat ikulong? Pinangimusukan ba ng China ang pagmamanufacture ng pulburon sa atin. Walang well, ibang sindikato, katulad mga sabuat ni Lisa, but not the whole China. Si China ba ay pinanghimasukan niya ang pagpapatakbo sa PCSO? Na dapat, si China ba nagsabi dapat manalo si Lisa at si Mel Robles lang ka every other day? Kasi pag sinabi ni, you know, this government, kuting government, failed to explain field sa communication sa taong bayan kung ano yung pinaglalaban yung sovereign rights? Pinangimasukan ba tayo ng China? Dinidiktahan ba si Kuting na papanalunin sila Robles mayamaya maya sa loto? Dinidiktahan ba ng China na wag hulihin itong mga special envoy to China? Pupo-forward -pup tayo dyan mamaya. Itong mga kasabwat niya sovereign rights yan. Ang China na ba ang nagpapatakbo sa atin? Kaya naglalaganap ang mga drug, ang mga pulburo na pinababayaan ko King. Ang China na ba ang nagsabi na gipitin si Maharlika, gipitin si Pastor Kiboloy, gipitin si Duterte, gipitin si Maharlika, gipitin si, si Macanas. Si China ba ang nagutos para panghimasukan ang ating sovereign rights to lead para magpatupad ng batas? except dyan sa, pinag, sa territorial dispute na tinatawag natin. Kung ang sagot nyo ay si China ang naguutos kay Kuting, o ang na, naguutos eh, ang nagpapatakbo sa ating bayan kaya lumalaganap ang, ang, ang pulboron. Eh. Kung si China ang dahilan kung bakit ang bigas ay hindi bomba sa 20 pesos, kung si China ang dahilan kung bakit ang mga pension ng men and women in uniform ay kinaltasan ng gobyerno ni Kuting. Kung si China ang nag-uutos lahat kung bakit nagkaroon, okay? Ang mga OFW ay nagsiliparan, nag-alisan dahil walang makain. Then, we have to fight our sovereignty. Then, kailangan nating labanan sila kung ang China ang nagpapatakbo sa ating bayan. Question, sino ba ang nangihimasok sa soberenya ng Pilipinas in terms of to lead and to decide when and where or when to go to war. Alam nyo na yan. ba? Diba? Alam nyo kung anong kasagutan. Si China ba ang naguutos kay Lisa Tanas na magkiat-kiat ang bigat lang alpot patuto kapag nakikita niya si Inday Sara? Si China ba ang nagsabi na um, kay Lisa na makialam siya Okay, dito sa extraction ng mga bata sa Turkey, yung dalawang kinidnap nila. Okay, illegally inextract nila na si Lisa ang nagmastermind. Kasi sobrang yan, national security, panghihimasok ng China. Si China ba ang nagsabing palayain, again, si Amit Chandirmani? Doon sa kapapasok lang. Balikan nga natin itong mga to. Pakita natin mga picture. Okay. Si China ba nagsabi dito na palayain ito? Ito na hulihan ng mga malalaking pangpasarbog. Si China ba ang nagsabi sa inyo na itong balikan natin, itong mga pindabura ni Kuting, ni Tambalosdos, ni Lisa Tanas, itong mga illegal importation in 2022. Si China ba ang nagsabi niyan? Kung si China ang nagpapatakbo o nangihimasok sa atin, si China ba ang nagsabing isama ni Kuting, si Mark Anthony Sayarot sa kanilang mga travel at maging pagkipagsabuatan sa pagmamanufacture ano, pag, ng pul Excuse me, ng pulboron? That, mga palangga, kailangan nating mag, you know what I mean? Kailangan nating makipagbangbangbang kung China. Pero hindi. Hindi si China ang nagdedesisyon sa atin sa ating bansa Pilipinas. You know what I mean? So bakit ka makikipagbangbang instead na, again, diplomatic, diplomatic, dialogue, dialogue? Tuloy natin ang sinabi ni Hinayupak na kuting. Kailangan ninyong paghandaan ang nagbabadyang parating. Okay? Sabi ni Kuting, they have offered to help us on what the Philippines requires to protect and secure our sovereignty sovereign rights and jurisdiction while ensuring peace and stability in the Indo-Pacific. I have given them our requirements and we have been assured that they will be addressed. Okay? Over ano yung uh, ano yung requirements na binigay niya? Ano ang kapalit? Ano yun kuting? Oh, uh, tuloy muna natin. Over the succeeding weeks, there shall be implemented by the relevant national government agencies and instrumentalities a response and counter measure package that proportionate, deliberate, deliberate and reasonable in the face of the open and abating and illegal coercive, aggressive, and dangerous attacks by agents of the China Coast Guard and the Chinese Maritime Militia. Ito mga tinutura ni Kuting na nangyayari dyan kaya so sinasabi niya sa uh, Water cannon manageable ito ilan ang nasak ilan ang nakanon na, na, kanun, na ano na bugahan ng tubig dalawa tatlo over sa millions of millions of millions Filipinos na isasalang kayo sa kaguluhan o sa bang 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 sabi ni Kuting we seek no conflict with any nation more so nations that pur purport and claim to be our friends but we will not be cowed into silent submission of subservience Filipinos do not yield hindi daw tayo susuko sa kanila Alright? Mga palangga, anong ibig sabihin ni uh, Kuting dito sa countermeasure? Ano ba ibig sabihin ng countermeasure? Ito ay a countermeasure package sa sinasabi niya. Ito yung strategy niya na may basbas ng kanyang mga boss. Okay? Lalo si sa Satanas para i-counter ang China. When you say counter, ah, uh, countermeasure, ano yung kanilang i- sa, you know, to sa kanilang kalaban. Ano itong counter package na ito na sinasabi nila? Pinag-uusapan doon kung paano nila babangbangin ang kalaban. Hindi ba dapat kayo naalama dyan? Imbis, ulitin natin, ang pinag-uusapan ay jobs, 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 jobs. Murang bilihin, murang bilihin, murang bilihin, da-da-da-da-da. Pero ang pinag-uusapan, counter pa package, and what threat na may malaking kaguluhan na magaganap. Ito yung countermeasures na sinasabi nila. Ito yung kasama ang, alam nyo na, yung mga malalaking pangpasarbog at kung ano pang mga pwedeng gamitin para magbang-bang-bang-bang bang, bang, at kumalat ang mga pula-pula sa mga inosenteng Pilipino na hindi na nga makabili ng bigas, hindi na nga makaayos ng buhay nila, wala na nga ang maayos na pamumuhay, isasalang pa kayo dito sa emer sa ano na to sa uh, laban na ito. Ngayon mga palanda. akala ininyo na isasalang kayo ng isang well hindi akalain, hindi hindi uh, hindi naman nakakaduda na itong bangag na ito isasalang kayo sa ganong kaguluhan. 'Di ba? Sinasadya nila na kayo talaga ay mapuksa. Okay? Kasi ulitin natin sa kanilang personal interest. Sabi ko nga kagabi sa ating mga kasundolohan, kapulisan, lahat kayo, wala pong ibang solusyon para mapatigil itong nagbabadyan na kaguluhan kung di makipag at makipag -negocie. Balikan natin itong tatlong special envoy to China ni Kuting nang isa dito nga si Michael Ma. Ito, pakitalag natin dito. Uh, this one. Three envoys. Nakita niyo ba? Show. Okay? Three envoys to China. Ay, tignan natin dito. Alright. Yung tatlong yan, ididi, ano ko sa inyo yan, i ko sa inyo tatlong hitad na yan. Okay? Alright. Nakita nyo, di ba? Tanggalin na natin. Ay, di, wag muna. Okay. Si Michael Ma, si Maynard Ngo, si Benito Techico. Yan po ay inappoint ni Kuting, mga kababayan, para What? Para mga kababayan ay magtrabaho dyan, magpunta sa China, magpabalik-balik sila para makipagkasundo sa trade, sa investment, o anumang mga usapin. Okay? Basahin muna natin itong sinasabi ni ano. Okay? Tandaan okay. niyo yung mga pangalan nila. Sinabi ng uh, August 2 of 2023 okay, sa pres uh, Presidential Communications or from the P Philippine National Agency inappoint yan. Okay, sabi dito, Tihiko, Tichiko, and most appointments was announced in on Facebook by the Presidential Communications. Okay, that was February 21 and March 3. The two reappointed officials are also designated to initiate discussions aimed at maximizing substantial trade and other economic opportunities and uh, and other uh, concern. Okay, sa Pilipinas. So, tanggalin na natin. Okay, mga mukha nila. Mukha ko na lang. Mga kababayan, sila ay inappoint dyan hindi nang sa trade and investment and also special concern. Like Teddy Boy Loxin Jr., aside from ambassador from UK, siya ay inata inatasan din ni Kuting noong August of 2023 last year na isa sa top diplomat sa China para makipag-usap. Okay? Not only sa trade, not only sa ating mga pagdinegosyo o iba pang mga what do you call it, mga cultural you know uh and, uh, and term diyan yung ating interrelation sa kanila di ba kasi may mga Chinese Filipino mga ganoon di ba para alamin kung ano ba para papaigtingin yung relationship kaya nga may mga special envoys okay so ano ginawa ng mga to Ha? Anong ginawa ni Kuting? Ano yung role nitong mga taong ito na pinaupo ni Kuting? Bakit mag end up tayo ngayon dito? natin to. Bakit mag end up tayo dito sa bang-bang-bang na gusto nilang mangyari, mga kababayan? Bakit wala na ba ibang choice? Teka, Alright? Wala na bang ibang choice para ito ay mapigilan, mga palangga? Diba? Ano ang, ano yung, itong, itong, paparating, okay. itong paparating na kaguluhan na ito mga palangga, makukuha ito sa what? Sa pag-uusap, sa dialogo. Pero gusto nilang itodo na. Ngayon, ang question ko kanina sa inyo, ang gobyerno, okay, sila ay mind conditioning kayo, but sinabi ba o nagbibigay ba ng informasyon o ng edukasyon, ng komunikasyon o nagpapahalat-hala ba sila ng mga kaalaman na kapag may mga potensyal o nagbabadya na kaguluhan sa isang bansa, yun nga yung tinatawag kong bang-bang-bang. Di ba? Dapat ihanda ang taong bayan. Number one. Ha? Ang sabi nga sa title natin, emergency preparedness. Ano ang gagawin mo kapag nagkaguluhan? Meron bang information dissemination? na ginagawa ang gobyerno. ganda ba kayo o oh, maganda kayo ng mga bag nyo? Okay na mga emergency kit ninyo? Dapat sabi ko nga, may dilata kayo dyan, may, may, may pagkain kayo or something. ba? Diba? In case of emergency na buong pamilya. ba? Diba? Sa iba, sa Israel, ba? Diba? Kung napapanood kayo ng news, meron silang parang uh, bomb shelter, ba? Diba? Yung may mga tunnel sila na just in case na magkadyutukan, papasok ka doon. Meron ba tayo niyan? Saan ka papasok? pag nagkaroon ng bang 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 ini-educate ba kayo ng buwa ng inang gobyernong ito na maghanda okay fine sige kunyari kunyari talagang ang China ay talagang dapat nating babangbangin narinig niyo ba ang gobyernong ito na maghanda kayo mga citizens hindi lang military kasi walang sasantuhin itong bang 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 na to na-train ba kayo na kapag kailangan lumaban, dito pumunta kayo sa ganitong istasyon kasi bibigyan kayo ng mga pangchurva. Or mag-improvise kayo ng mga sanduko, yun sanduko, ng bolo o kung ano mga ice pick, mga gano'n. Kasi yun lang naman ang pwedeng ibigay sa atin ng gobyerno dahil nga imbes na bigyan tayo ng mga bonggang-bonggang pang bang bang bang, nanakawin muna nila. Kisa ibili ng mga armas para sa citizens in case yung mga ganitong emerhensya. ba? Diba? eh nanakawin na lang muna nila. You know what I mean? So walang emergency preparedness. The fact na galing na kay Kuting, nakikipag-usap na siya sa mga neighboring countries, sa mga allies, chuchuchuchu natin, dito sa countermeasure package na to. Hindi mo ba alam kung ano ibig sabihin ng countermeasure package? Pagbabadya, di ba? Ano ang gagawin mo? Di ba? Kasi bub bubuga na, bubuga na sila. Eh. Magbubugahan na sila. Eh. May evacuation plan ba sa taong bayan na kung ikaw ay na malapit sa EDCA site, sa north, sa east, west, whatever, kung saan ka man. Sinasabi ba ng gobyerno na nananawagan ba sila na ito dito ang direksyon o magbigay ng mga impormasyon? Wala, mga kababayan. Walang impormasyon ng gobyerno. Isasalang kayo ng walang is like. Mga palangga, yung parang, paano ko ba ipaliwanag yun? ba? Diba? Kung baga, hindi nga kayo, yung iba dyan sa inyo, hindi marunong mawak ng baril. Kapag lang kayo sa bagay na hindi ninyo alam, na hindi kayo, parang i-, i what do you call it, i tatanggapin ka sa trabaho although natatrain ka naman pero yun nga you know, tatanggapin ka papagawa sa iyo yung mga bagay na hindi mo alam zero knowledge ka so nga ka you don't know kung ano kasi wala kang proper training so pina-prepare ba ka tayo o kayo diyan ng gobyerno kung anong gagawin niyo Yun na lang yung simple basic emergency kits. Dapat meron kang tourniquet, you know? Yung kapag uh, ako meron ako lagi niyan sa bag kasi iniisip ko oh, may aksidente or something o oh, makakita ako ng uh, tao diyan na nakahandusay, something something na nagbi So at least meron kang pang pantale or mga sa, sa sasakyan ko, meron ako mga ganyan, may tubig, may rice cooker pa nga ako, may bigas pa nga ako. Tapos <laughs> nagtatawan nga ako ng aking mga mga junakis. Mama, lang, dami-dami ng dami, bigas mo, 20, kil, 20 pounds, ay, yung mali, 20 pounds, yeah. Sabi ko, in case of emergency, you know, no, Lagi akong ganun. So, meron bang ganun ang government sa atin na ini-educate ang mga taong bayan o oh, kailangan may ano kayo dyan, kahit walang rice cooker, may kaldero ka dyan, may kandila ka, may posporo ka, may Swiss knife ka, o ano, may can opener, You know what I mean? So wala. Iahanda kayo sa Jotang Jini ng laban na hindi nyo laban na ni isang perasong uh, sardinas, wala kayo sa inyong backpack. See? Ang gusto lang, tumayo kayo, waging matapang, kailangan ipaglaban ng ating soberenya, butang ay na nila. See? Tanungin ko, ma ang mainstream media, ma, ini-educate kayo? You educate yourself. I am here to help you. Kung paano, kung walang din kayo makaka-atras, maganda kayo ng backpack, tubig, dilata kung meron kayong kakayahan, kandila, posporo, lalo na yung mga nakapaligid sa EDCA sites. Okay? I speak kung ano paman? man. Maganda kayo ng mga bagay-bagay kasi hindi tinuturo sa inyo ng gobyerno. Kasi sabi ko nga sa inyo, itong, itong kaguduhan na ito, hindi lang po itong suntukan na tapos na. Mahaba ang uh, impact nito sa inyo. Pero usapan natin na maraming ma-traumatize. Maraming makukrongkrong. Sa putok pa lang ng jaril eh. Makukrongkrong ka na, di ba? Inuutusan ba kayo? O ini-educate pa kayo ng, ng, ng putang inang bangag na ito? Anong pinapakita niya sa inyo? Tapang-tapangan, kailangan labanan natin ang China. Eh, pinangimasukan ang ating soberenya. Pero ang totoo, sila. Okay? Sila ang taksil. Ulitin natin, taksil, taksil, taksil sa bayan. Okay? Hindi tayo pinangimasukan ng China. Hindi China ang nagkukontrol sa atin. Hindi China ang nagpapatakbo ang pumapasok sa, nangimasok sa ating pamahalaan. Dahil mismo yung special envoy na sinabi ko, si Tichiko, si Ma, si uh, Ngo, anong ginagawa niya sa China? Nakipagsabuatan lang sa smuggling business ni Lisa. O paano yan? Pag nagkabang-bang-bang, putol na yung smuggling business niya. O nakakuha na kayo ng maraming pera. Kaya oo na, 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 ano na? Na ayos na yung mga frozen accounts. Kaya you don't care about the Filipino people. Sige nga, tanungin ko nga kayo, ma, kung ako dito, ay nagsisina Mayroon ba pinost ang presidential communications? Meron bang pinost ang AAP at DND in the past few days dahil na pinaghahanda ang taong bayan sa nalalapit na kaguluhan na maganda ng mga emergency kits? Hindi lang ito tapang tapay. Matapang ako, susugod ako. Gagamitin, isasaksaksa saksana ng gobyerno ang katalinuhang pag-iisip na sa laban, hindi lang pang mas, maskulado hindi lang pwedeng ganda lang ang po ano mo, alindog lang ang pwede mong ilaban. Ano yung long term yung long term plans ano yung effect ano yung let's say ongoing na ang bang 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 ano ang gagawin ng taong bayan saan sa, sa tatakbo syempre maapektuhan mga transportation sinabi na natin kagabi yan uh, uh, signal and everything di ba maapektuhan yan kasi babangbangin yan eh magkaroon ng mass distraction saan pupunta wala naman tayong bomb shelter eh. Katulad ng Israel, do we have that? Baka hindi ko lang alam. Meron ba tayong bomb shelters sa Pilipinas? I don't think so. Kasi kung meron man baha, 'di ba kasi binabaha tayo. So yun yung sinasabi ko na hindi kayo ini-educate ng gobyernong ito. Sinasabi na kailangan maging matapang kayo. Sabi nga, you have to choose your battle. Bakit kasusugod sa taong ang dala ay armalite? Eh ang dala mo lang sundang gago ka ba o bangag ka ba nakapulburon ka ba you know what i mean wala silang education uh, drive educational drive for you to prepare kahit man lang emergency kits yung mga mga doctors nurses i don't know Tanongin ko yung mga palangga kung mga ko makaklasiko diyan kayo ba itin in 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 inaano ng department of health o oh, nahawak din ni Lisa Under the president's, uh, president's office yung DOH na yan. Tinuturo, ina, ina, inaan ba kayo? Na sinasabihan ba kayo? Binabudgetan ba kayo? I mean, man lang. E, yung heya nyo nga, hindi maibigay. I think may, naba, may hindi ko pa napag-usapan. O tayo lumayo muna. So sinasabihan ba kayo na ito yung gagawin nyo? Hindi lang pwedeng, oh, siga ako, maalindog ako, brusko ako. Let's go. Then after that, ano nga nga? may contingency, I think that's the word, di ba? Ano yung contingency plan? Just in case na magbang-bang-bang. Saan pupunta yung tao? Para maiwasan ito. Saan sila tatakbo? Anong means of transportation? Wala. Because they don't care about you. Gusto lang nila na isa lang kayo dahil sa self-interest ng buwakan ng inang puting junior na ito. Itong hayop na pamilyang ito dahil nga ang ginagawa nila ay hindi para sa inyo. Di ba? Itong panghimasok na sinasabi ni Kuting na pinanghihimasukan ang uh, ating mga soberenya o ang soberenya pala. Anong ibig sabihin nun? Di ba? Hindi ba sila Kuting, si Tambalos Dos, ang mga puwaka ng inang mga kongresista ang nanghihimasok sa ating konstitusyon at lumalabag sa ating konstitusyon dahil sa Jutang Genemes na charter change na inuuto o binabray, binabayaran ng mga taong bayan para pumirma, para manatili sila sa pwesto. Hindi naman China ang naghimasok sa ating sovereign rights para magkaroon tayo ng demokras demokrasya o normalcy na dapat tayo ang mag-decide dito sa pagpapalit ng konstitusyon na gusto ng mga putang inang ito. See that? Nga palangga. Kaya mag-isip-isip kayo mag -isip, isip kayo sa ginagawa ng hinayupak na gobyernong ito. Imbis na iwasan itong kaguluhan na ito, makipagwat. Usap, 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 makipagkasundo. O if you want what? Multilateral diplomacy? Makipagsundo ka sa gani Eh wala eh. Kinakausap ni Kuting, gusto ng bang-bang-bang eh. ba? Diba? Imbis na ampatin itong kaguluhan, baka matulad na tayo sa, sa uh, Ukraine and Russia. ba? Diba? Oh. And uh, Israel at sa Palestine, Palestine. Nieta. So kung magpaka-hyper. Mahayop talaga to. Mga palangga. Napag-usapan natin kagabi. Untong sa epekto ng bang-bang-bang. Ekonomiya. Kabuhayan nyo nga. Puso nyo. Lahat, you name it. Negosyo. Wala kang, tutung Wala kang patutunguhan. Gusto kasi ni Kuting, pero si Aras ang sabi ni Hanilin. Walang, no one wins in war, sabi ni Imelda. Wala talaga mananalo. Alam mo, ano nabasa ko yung statement ni Kuting? Na pinagkakausap niya, pinaghahandaan niya ng mga tao, gobyerno, counter uh, package niyang kahayupan niya, counter measure package niya. Nakakatakot. Anong, anong gusto niyo? Lalaban ba kayo palangga? Powder measure, fuck age. You're really brilliant. Then scorpion niya. Yeah. Fuck age. Okay? Ngayon. Bago tayo tirahin, sila nasa mansion lang sa abroad, bundat sa pera, sabi ni Lulu. Yun na, paulit-ulit natin sinasabi. Bago ah uh, bago sila matsugi, kayo muna. Mga sundalo, dapat lang ibang bang, -bang nila yung malakanyang, sabi ni Jenny Castro. Ngayon, by the way, magkakaroon ng malawakang rally. I think sa, tiyan ko lang, may nagsan sa akin kanina, mga palanda. Ah, sa Bulacan yung hindi binigyan ni ano, ni Daniel Fernando. Uh -huh. Okay. Mga malawang rally. I be, uh, nakarating sa akin na even yung mga malalaking religious group, they will join us. Uh, you have to act now, mga palangga ko. Mga pastor, mga pare, madre. Imagine nyo. Tungtua kayo. Yung mga dilawan ngayon, sabi nila na si Kuting daw ay may balls para lumaban sa China. Really? Mula sa kanilang pag-criticize kay Kuting noon, diktador, bangag, whatever, lahat. Tapos umayon na sila kay Kuting na ba, dapat magkaroon ng bang-bang-bang. Really? Gusto talaga, imagine nyo kung gaano ka ang utak ng mga to. Umaayon na sila kay Kuting, even ang mga Mr. Media na tahimik, na dapat magkaroon ng bang-bang-bang sa Pilipinas. Sa kayo pupulutin. Wala nga kayong ano eh. Sabi ko wala nga kayong bug for medical ano eh, emergency. O kahit man lang datlong sardina siya, ta, wala kayong mailagay sa bag ninyo. Kandila, posporo, lighter, o kung ano man. But you have to be ready if you can afford. You have to be ready. Yung mga, ako nga meron akong ano eh. Ah, wala lang dito. Meron akong, ah, uh, sinabi ko na sa inyo yun eh. Meron akong tableta for, ano, for kaguluhan, for gera. Tatlo yun eh, binili ko in case of yung tablet nakakainin, nakakainin mo lang apat na tablet na ma mabubuhay ka, mabubuhay, makakasurvive ka for 30 days something, binili ko yun sa Amazon. Meron ako nun, yung isa nasa sasakyan, nilalagay ko, isa, you know, kasi you'll never know. Well, ganun ako mag-isip eh. Diba? Meron akong bigas, diba? Sabi ko sa inyo. Meron ako nun, kasi syempre, kung, walang, kung wala kang tubig, paano ako ako magsaing? So I have that tablet na binili ko. I forgot the word. Maybe yung term ng ano na yon yung term na tabletas na yon Baka po pag mag-agreement na pag natuloy ang bang-bang-bang ibigay sa kanilang frozen veggies nila. Kaya ganyan si BBM, sabi ni Hazel Corpus Eh ganoon na nga palangga, di ba? BBM as a war freak, sabi ni BBS Las Vegas. Nakakatawa ang comment sa mainstream media, lalaban daw sila. Sagot ko, di ba dapat awatin ang gera? Yun na nga eh, imagine mo kung ganon sila ka-utak-dilis. Gusto nyo ba? My God, gusto niyo ta Sinong taong gustong sumabak sa ganong kaguluhan? My God, ang sarap mabuhay. Lalo na kung nasa patas ka na pamumuhay. Nasasabak ka sa ganon? Hindi, mo naman, hindi naman natin kailangan makipagbangbangan eh. Ang loyalist at kakampik, dilawan supporter lang ang lalaban. Oo nga, sila na lang lumaban dapat. ba? Diba? Sila lumaban dapat. By the way, ito sabi na D&D, Okay, may siyan sa atin na balita. Ano sabi ng DND dito? Oh, March 29. DND binaliwala ang babala ng China. Okay? Sinabi daw ng China, ato, sabi pinabulaan ng DND noong Biyernes ang pinakabagong babala ng China laban sa Pilipinas sa gitna ng lumalaking tensyon sa karagatan sa pagitan ng dalawang bansa. Lumalaking tensyon. Ang sinasabing lumalaking tensyon, ano, galing po ito sa mainstream. Mainstream na ang nagsabi niyan. See that? Paano nila i-capsulate eh, ano? Capsulate yung, ano? yung balita? Lumalaking tension. Sino ba nagpapalaki ng, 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 ng tension? Eh, gobyerno. Ayaw nila makapagdayalong kasi gusto nila lumaki. <clears throat> gusto nila ng bang-bang-bang. Okay? Anong sabi dito? Ano nga, binanggit ko okay, sa the malaking tension sa karagatan sa pagitan ng dalawang bansa, Filipinos do not yield, sabi ni DND spokesperson Arsenio Andolong. Isang araw matapos na sisihin ng tagapagsalita ang kagarawara na depensa ng China na si Kian, ang Pilipinas na Estados Unidos sa tensyon ng West Philippine Sea. Sinabi, ng, sinabi rin ng China na harassment and provocations are the immediate cause of recent escalation of the South China Sea issue. Sinabi ni Kian na nilabag ng Pilipinas ang batas sa pandaigdigang declaration of conduct Practice in the South China Sea sa pamamagitan ng pagtitiwala sa suporta ng dayuhang puwersa. I think the US the US ang hindi sabihin. Sinisisi rin niya ang Pilipinas sa madalas na paglabag sa soberenya ng China, pagpapamudbod ng mga pagtatangka at gulo at pagpapakalat ng maling impormasyon upang linlangin ang pandaigdigang komunidad. Talaga naman nililinlang tayo ni Kuting. Sama o tama ito. Okay? binigyan babala niya ang, ang, uh, ng Pilipinas ay straying further down a dangerous path. Exactly. Idinagdag pa niya, ay, di pa niya will not allow the president to act Kaya nga pinag nagpapakalat ng kasinungalingan again ang presidential communications. The fact na sinusuppress nila ang mga mga men and women in uniform na wag banuod sa akin, eh mga sinungaling talaga ito mga hayop na to. They're not really for you. They're not really hindi eh, sila magbibigay ng Uh, tamang impormasyon sa inyo. O, oh, ano pa mga balita? Wala. Walang kwenta itong mga balita. Huwag natin basta itong mga balita ng mainstream media. The issue we are now is yung nagbabadya. Ang issue ngayon, itong parating na... Oh, nawala ako. Okay. Paparating... Okay. Paparating na kaguluhan. Solid na ako. Sila ang unang i-escape escape sa bansa kasi dami silang Bawa talaga taong bayan. Rose Mostunen, Liz Vergara, thank you. Pangtakip lang yan para ng pulburon video. Ha, ha, ha. Ay, ay, parating na, parating na, parating na. Pero sa Sunday, ay sabi ko ba? Sunday ba? Basta, parating na yung first part of polboronic evidence natin. Ay nako, nakakalungkot ang nangyayari sa atin mga palangga. Ano pa dito? Kawawa ang mga Pilipino, pagkabangag ang Presidente. Ayun eh, na nga, alam na alam nyo. So imbis na kausapin, makipagkasundo, ayusin, makipagdiplomasya, sabi sab ano ang point nitong mga Jotang din ng Special Envoy to China? Anong point itong mga binibigyan ni Kuting ng sweldo. Anong inano anong nitong tatlong ito? Para mag-smuggle? Mm. Imbis na ayusin pa makipag-usap sa mga diplomatic leaders na 'wag ituloy ang kaguluhan. Pero wala. So what's the point? Tanggalin nyo na yung mga special envoy to China. Kasi wala naman silang silbi. Ha? Imbis na is i stable, okay? I-stabilize ang relationship between the two countries through dialogues through diplomatic relation? Wala. Gusto talaga nila ng bang-bang-bang. Imbis na ipromote ang katahimikan. Peaceful. Eh paano tayo magkaroon ng katahimikan? Bangag ng ang presidente ninyo. See? Ito ay gusto talaga nila ng what? Ng gera patani, mga palangga. Kasi yung mga special envoy to China na yan, na ninyo, sabi nga dapat ayan ma ang representante ng ating bansa kaya ang ginawa ni Kutin yan, mga Chinese ang nandyan, may mga Chinese blood. E baka nga mga may mga purong Chinese pa yan, hindi natin alam. O dahil kasabot na nila sa mga illegal dealings. Kaya sila nandyan para paigtingin ang mga relasyon o relasyon ng bawat bansa. Kaya sila tinawag na Special Envoy to China. Ang kanilang trabaho o duty ay what? Ang kapayapaan sa trade. And investment, ang kapayapaan sa what? Sa mga dispute na dapat pag-usapan, yun dapat ang ginagawa ng Special Envoy to China. Hindi yung puro smuggling lang ang kanilang inaatupag. Itaatupag mga palanda. Asaan yung, you know, we have China, a lot, dami natin Chinese Filipinos sa Pilipinas. ba? Diba? Yung relasyon ng dalawang bansa, hindi solusyon ang bang-bang-bang mga palanggap. Hindi yan ang solusyon. Yan dapat ang tinatrabaho nila nila uh, Teddy Boy Loxina kasabwat din ni Lisa nung in-extract ang mga bata sa Turkey. So wala talaga kayong paputunguhan. Dahil ang inyong li uh, hindi tayo pinangay masukan ng China yung ating mga sovereign rights. Ang bumabali ng batas mismo ang hinayupak na Lisa Tanas at si Kuting Jr. Imbis na i-promote nila. Okay? Ang ating Uh, feeling o na not feelings, ang ating uh, relasyon. Okay? Again, sa bawat bansa, sa China, pero gusto nga nilang what? Gusto nila ng bang, bang, bang. Wala, ibig sabihin, walang kwenta tong mga special envoy nila kasi hindi nagpuo ng successful ano eh, uh, dialogue. Kasi wala, kumbaga yung, yung last resort is bang, bang, bang. Imbis na hilutin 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 mag-usap mag-usap pero wala kasi nga the intention of this bangag na bangag uh, presidente ay maging asong julul lalo na kay Lisa Tanas na kanyang asawa dahil si Kuting ay walang backbone walang bayag. kasi laki ng butiki ang kanyang itlog lagi pang bangag sa Polvoronic kaya hindi makapag-desisyon ng tama at hindi makapag-build ng relationship sa China na katulad ng ginawa ni Duterte na nakiusap si Duterte through that gentleman's agreement na take mo na Mr. President Xi Jinping. Iset aside muna natin ang ating dispute, ituloy na lang muna natin ang trade agreement, ang ating relasyon. Total, marami naman mga Chinese sa Pilipinas. Diba? Doon na lang muna tayo sa matiwasay na option hindi sa bang-bang-bang. Yan ang ginawa ni Duterte doon sa kanyang gentleman's agreement taliwas sa pinapakalat ng mga buwaka ng inang taksil na mainstream media na yun ay pagtatraidor sa bayan. Ang pagpasok sa kaguluhan o sa bang-bang-bang ay isang pagtatraidor sa Pilipino na isasabak nyo na hindi man lang silang handa o walang nga silang uh, emergency kits. Ang pagpag pag, uh, sulong nitong pagtataksil ng gobyernong ito para sa bang-bang-bang dito sa mga pulisan, dito sa mga kasundolohan. Maari nga wala silang matinong combat boots o mga gadgets to fight. I don't know. Maybe, sana mali ako. Baka nga itong mga kapalangga ko, mga brusko ko din, na mga US forces dyan, baka pinagtatawanan lang kayo eh. Yung mga sundalo natin. Baka pinagtatawanan lang kayo kasi nakikita nila yung yung outfit ninyo, yung inyong gear, combat, ano tawag dyan? Yung combat uh, outfit ninyo para magbangbang Baka nakita pa nila, butas-butas yung combat shoes niyo. Di ba yung mga nakita tayo in the past nung panahon ng mga nakaraang administrasyon? Baka pinagtatawan pa kayo, ng klase itong gobyernong ito? Hindi man lang kayo masupplyan ng tamang uh, ano gear ninyo para sa bang bang, bang bang Baka wala kayo. Mayroon ba dito may mga mga na may asawa mga sundalo? Oh. Ang darating na war ay puro, well, yeah, puro gano'n na nga palangga. Pero kailangan mo rin ng gano'n, ba? Diba? Kasi, you don't know. Lami sila pag patsyon, sabi ni Jan. Gorgoro na lang palangga. Make this mafia admin pay, sabi ni Den Scorpion. Yung malapit sa EDCA sites, matakot na kayo, sabi ni Verenia. No to bang bang bang. Yes to cook video. Yeah. Yeah, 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 yeah. Lapit na yung palangga. Huwag kayong masyadong mag-alala. Ilalabas yan ng may hawak. Support lang here always, sabi ni palangga. Panyangs. So, uh, ako, mga kababayan, nung nagmo-monitor tayo ng balita, ang gusto ko lang dahil kung hindi pipigilan ng mga men and women in uniform ang ating pakipagbangbang, bang, then wala kayong choice. Your choice is to be prepared. Preparedness, preparedness is the key. Kung malapit kayo dyan sa mga sites na yan, lumipat kayo kung may mga bahay kayo sa ibang, may mga bahay kayo ng mahuhulang ninyo, you get out from that place. I am just saying, mga palangga, get out from that place, bring your kids, you're, hindi kayo mananalo. You're not gonna win. Walang mananalo sa gyera ito ang ang ang, ang magiging impact nito casualties destruction and everything sino panalo dito yung may author nito si Kuting na isang bangag at si Satanas kasi hindi man sila lalaban sa giyera eh. hindi naman ang anak niya lalaban sa giyera eh. kuwala sila ng pera ninyo taga-transport na sila ng pera ninyo so kaluoy ka mo right kaluoy ka mo mga palangga So you have to get up now. Get up and speak up. Dapat na kayong mag-speak up bago mag-time is up. <laughs> Dapat nakapaganda ako. kuting na bangag na bangag, kumain ng sinangag. <laughs> Dapat na siyang, ay nako, I'm not gonna say things na, kunyeta, ama. Um, uh gorgor ko na yung, na ng taong bayan ng mga ginayopak na yun. Gorgorin na yan. Si bangag na bangag, gusto ko na siyang mawala. When there's, when there's water, there's money, you're right. tropo po, transfer, transfer, transfer lang ng pera sa abroad, sabi ni Martha Cesar. Nancy Salinas, yes. Gusto lang uh, gumanti ng Jamaica sa atin sa hindi na tayo na sakop sabi ni Papa Diyos. Sakop na tayo, di diba? <laughs> yeah, sana hanggang April na lang sila bangag. Well, uh, I believe God's intervention. I believe the power of you guys, prayer warriors. Lahat ng ito may katapusan. Alam ko, parating na, malapit na, konting kembot na lang. And with the help of you people from All of you. Kahit ano man ang inyong religious group or religious practice, people from the government. Kayo lang yung hope namin eh. Ako, nga nga bells ko. Nga, nga bells lang yan. Pero, we have to be instrumental. We have to act now. Unless gusto nyo na magkalat ang inyong mga, magkalasog-dasog yung inyong mga face lock dyan sa kalsada. If you want that, sabi nga ni Palangga kanina, hindi naman ang laban is ganun lang eh. Mass destruction, para siyang ulan. Diba, gaganon lang kayo ng bonggang bongga, tapos uusok, boom, parang magic. Wala na kayo sa mundong ito. So it's up to you. Again, sa mga palangga ko, na mga brusko, men and women in uniform, na pinagbabawalan kayong manood ng vlog ko, kailangan nyo mag-resist. Mag-speak up. Huwag kayong pamayag na kayo'y pigilan sa inyong karapatan. Kailangan nating mag-sanig pwersa. So get up, speak up, and kailangan tapusin na natin ang bang-bang-bang. Huwag bang bang. Na, wag na natin ituloy ito. Huwag nyo itong ituloy. Nasa mga kamay nyo para hindi ituloy ang bang-bang-bang na ito. Ibinibigay ko sa inyo, men and women in uniform. The people will follow. Kung ayaw nyo ng bang-bang-bang at magkalasog-lasog ang mga katawan ninyo, you have to do something. Huwag kayong pumayag na isuppress kayo. Bawalan kayo sa mga gusto ilike, isulat, o isabi. Okay? Karapatan nyo yan. See? So tomorrow, I hope, pagising ko may headline na bonggang bongga Kuting kinaladgad ng mga military. <laughs> Di ba? Alright, mga palangga. So, may trauma yung bang bang, bang, bang. Yes, mayroon talaga yung palangga. Martha Cesar, Lulu, Elkir, Jelozar. Thank you so much. This is your fair lady, Maharlika. Be prepared. Huwag kayong pumayag na magkaroon ng bang-bang-bang. Thank you.